Marami kasi siyang kinukwento sa akin na naranasan niya doon. Minsan din, inaharas siya ng amo niya ng lalaki. Minsan, ang pahinga niya, 2 oras. Minsan, hindi abot ng 3 oras. Ang pahinga niya, utos-utosan agad. At saka isa pa, 2 beses siya hinatid. Pagdating nila doon sa office ng isang sa Al-Qasim, bali, nung hinatid siya doon naman sa pinaka-amin. Yun ang nangyari. Iniwan siya ng driver. Mula sa Taytay Rizal, isang mister ang dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong mapawi ang kanyang misis na isang domestic helper sa Riyadh, Saudi Arabia. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Sir Khalid Benito. Kailan po nakapagsumbong sa'yo si misis patungkol sa kanyang sitwasyon ngayon sa Riyadh? Nakapagsabi sa akin na naka-hold daw sila doon sa office ng Riyadh. Pero siya po, wala siya pong cellphone. Hindi siya sa akin makakatawag kasi wala siyang SIM at saka hindi siya nakakabit ng wifi. Paano po nalaman na ganun po yung naging sitwasyon na binaba siya sa gitna ng kalsada itong misis mo? Siya na lang ang nagsabi sa akin. Yun ang lagi niya sa akin binabangkit at saka yung lahat ng sitwasyon na doon, lahat niya sa akin sinasabi. Kaya medyo rin naawa rin ako sa asawa ko na kaya gumawa na ako ng paraan. Ito ba, Sir Khalid, unang beses ba itong pagtatrabaho rin sa ibang bansa, itong misis mo bilang domestic helper? Ex-abroad lang po siya. Kaso lang ngayon lang nangyari sa kanya yan. Hindi ko alam kung bakit kasi sa kapalaran lang kasi yan eh. Maganda yung matutungan mo doon, minsan hindi. Okay, so yung mga nakaraan, yung 2 lumuwas siya ng ibang bansa na nagtrabaho, okay naman yung naging pagtatrabaho niya doon? Okay naman po siya. Okay naman po siya. Rin ng kontrata niya. Pero same na bansa rin po ba ito, Sir Khalid, sa Riyadh? Opo, sa Riyadh. Yan yung galingan niya sa Al-Qasim. Bali, hinatid siya doon sa office, doon sa 2 beses siya hinatid. Pagdating nila doon sa office ng isang sa Al-Qasim, bali, nung hinatid siya doon naman sa pinaka-amin. Yun ang nangyari. Iniwan siya ng driver. Nung nagtatrabaho siya doon sa last niyang employer, kamusta yung trato sa kanya? Ano yung mga nararanasan niya? Marami kasi siyang kinukwento sa akin na naranasan niya doon. Minsan din, inaharas siya ng amo niya ng lalaki. Pero yung babae, sabi niya, okay lang yung babae, yun ang magalit kasi natitiis niya. Pero yung lalaki daw, yun ang hindi niya daw matiis. Tama po ba yung sinabi ni ma'am na 24 hours itong nagtatrabaho, itong ang iyong asawa? Opo, lang yun. Minsan ang pahinga niya, 2 oras. Minsan hindi abot ng 3 oras. Ang pahinga niya, utos-utosan agad. At saka isa pa, laging nangyayari sa kanya, pag doon sila lagi sa bahay ng nanay na amo niya, minsan din, doon din sa bahay ng tatay ng amo niya na lalaki. Panagtrabaho, walang ganong pahinga. Lumalabas, Sir Khalid, na overwork po itong asawa nyo. May mga araw ba na dinapuan na ito ng sakit itong misis mo dahil sa labis na pagtatrabaho? Minsan din linalagnat, minsan nananakit ang katawan niya. Yung minsan sabi niya sa akin, kahit nasa kanya yung bisita niya, lagi nila pinagtatrabaho, bimbing ng mabibigat. At saka pag pumupunta sila dun sa nanay ng amo niya, pag uwi nila, yung lahat ng mga dalhin nila ng mga mabibigat na mga bag, sa kanya yung pinapadala. Opo. Nagbubuhat. Opo. Ito bang ma'am, ito po Sir Khalid, itong masumbong ng misis mo ay naipaabot na po ito sa kanyang agency?
Oo, ilang beses ako nag-chat sa sa agency, pati nga ako nag-chat at saka siya noong hindi pa nakapunta doon sa office na may wifi pa siya, nakaka-contact siya. Lagi siya na doon na nagsusumbong diyan sa sa may agency, pero hindi naman masyado pinapanigyan ng agency. Pati nga ako ilang beses nga ako nag-chat sa agency. Wala naman silang panig na ganitong sitwasyon eh. Ang sinasabi nila sa akin, magtiis. Paano mapagtiis yung tao kung mamatay lang? Opo, so sinasabi nyo, Sir Khalid, na merong kapabayaan itong agency ni ma'am ng iyong asawa? Parang ganun na nga. Basta ang dami akong chat sa agency na yan na walang reply. At saka minsan din yung mga ibang may account nila, sinachat ko din, wala rin. Opo. So ngayon yung misis mo ay nasa kanyang agency? Ano po? Itong asawa mo, sir, nasa na ngayon? Nasa kanyang agency pa rin po ba? Oo, nandun pa rin. Noong nag-chat ako, doon sa nagpunta daw sila ng kahapon doon sa OWA. Ang problema, nagpunta sila doon, parang sinama lang na hindi pinapareklamo doon sa OWA. Parang sinama lang. Kumbaga, sinamahan lang na makapunta doon sa opisina ng OWA at wala na. Kumbaga, yung misis mo na yung nag-asikaso kung anong dapat gawin. Oo, parang wala rin siyang ginawa doon. Yan ang sabi sa akin ng kaibigan niya. Ano daw plano, sir, ng agency nito sa yung misis? Kasi ang sabi sa akin, nung sinat niya sa akin, itong huling-huling chat niya sa akin, sabi niya, mayroon siya daw tinanong na lalaki kung may ticket daw siya. Sabi nung lalaki, meron daw, sabi sa 20. Ang problema, ang sabi na naman niya ay kinancel daw ng yung share nila, yung ticket na yun. Ang sabi nung share nila, kasi pinilit niya na, sabi nung asawa ko na gusto niya umuwi dito sa Pilipinas. Ang sabi ng share niya, kung mayroong pambili yung asawa mo ng ticket, pwede makauwi. Sabi ko, grabe naman yung ganyan. Opo. Maitanong ko lang, Sir Khalid, ilan po yung anak nyo ni Mrs.? Bali, Siyam. Siyam na anak. Ano po ba? May malilit po ba ito lahat? Or meron ng nagtatrabaho? Yung tatlo ang maliliit. Bali, magdadalawang taon yung pinakabunso. Ito bang sitwasyon ng misis mo ay alam na ng mga anak mo? Hindi naman nila alam. Kami lang dalawa may alam. Bakit, sir, ano yung plano sana ni misis mo kung bakit lumuluwa siya ng ibang bansa para magtrabaho? Ano yung pinagkakalaanan niya nitong sinasahod niya? Para po sa pamilya niya, na makatulong doon sa pamilya niya. At saka isa pa, kasi alam mo naman yung buhay ngayon, na medyo mahirap-hirap. Sabi niya, punta muna ako ng ibang bansa para makatulong ako sa'yo. Ako, noong umalis na siya, may paninda din ako. Kaso lang, noong kasagsagan na itong pumalit ng taon, medyo nalugi kasi matumal na eh. Sir Khalid, meron bang pagkakataon na hinaharas ito ng kanyang amo at kinukwento sa'yo at napapaluan na lang ito dahil sa kanyang sitwasyon at wala siyang nagagawa? Oo, yun na nga. Minsan na nga, yung amo niya na lalaki, sobrang lupit daw. Opo. Minsan daw, pinagsasabi na yung mga, basta iba-iba daw ang sinasabi sa kanya. Saka iba-iba ang naririnig niya sa amo niya na lalaki pag meron siya daw kausap na ibang lalaki, yung amo niya ng lalaki. Opo. Sabi ko sa kanya, mahirap yung ganyan. Baka iba ang naman ang gagawin sa'yo. Tama, sir. Okay. So, nung nalalaman mo or naikwento sa'yo na isusumbong nito ng misis mo itong karanasan niya dun sa kanyang amo, ano yung nararamdaman mo, sir? Siyempre, sabi ko kung isumbong natin yan sa kumbaga sa OWA, sabi niya kung may paraan pa, edi gawin natin. Sige, sir.
Pero ngayon, sir, tuloy-tuloy po yung komunikasyon nyo ng mag-asawa, sir. Yung komunikasyon mo doon sa asawa mo. Doon na lang po sa kaibigan niya. Minsan doon din na nakikigamit ng chat. Nakakapag-chat. Paminsan-minsan lang. Sa ngayon, Sir Khalid, na lumapit ka sa aming program, ano po yung pinaka-kailangan nyo patungkol dito sa alalahanin mo sa asawa mo na nasa Riyadh? Kaya lumapit ako po sa inyo, sana po magawaan po ng paraan na makauwi yung asawa ko. Opo. Dahil hindi naman sa gano'n na natatakot ako mamatay yung asawa ko kasi ang kamatayan, kahit saan ka man mamamatay ka. Ang problema yung mga pamilya niya, kawawa naman yung pamilya niya. At saka isa pa, gusto ko rin siya tulungan na makauwi dito. Opo. Kaso lang wala akong magawa. Ito lang ang magagawa ko lang sa kanya. Yung ganitong pangyayari na sa inyo akong lumapit. Opo. So, ang gusto nyo na lang talagang mangyari ngayon is mapauwi na ito sa Pilipinas itong asawa nyo? Opo. Kaya yun ang dapat kong malaman kung talagang mapauwi nyo na lang po siya. Opo. Sir Khalid, standby ka lang po para sa agarang pag-aksyon, idudulog na natin ito sa tanggapan ng OWA. At sa kabilang linya ng ating telepono si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director Operation Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Attorney, narinig niyo po yung usapan namin ni Sir Khalid. Ano po ang agarang pag-aksyon ng OWA sa sitwasyon po ni Aslima? Actually, nung ito po ay kino-coordinate na inyong opisina po sa OWA, ang ginawa po ng OWA ay kaagad po na nakipag-coordinate sa kanyang Philippine Recruitment Agency at ganoon din po sa ating OWA MWO, sa MWO Riyadh. At in fact po, may magandang balita po ako sa kanya pong asawa kay Khalid. So Khalid, malapit mo na makasama ang iyong asawa. Siya po ay meron ng exit visa. Ito po ay kinonfirm mismo po ng aming MWO official, ang aming administrative staff doon po, si A.S. Reggie. Meron na po siyang, hingi na po kami ng kopya po ng ticket from the Philippine Recruitment Agency. But ang in-report po sa amin kanina is meron na po siyang exit visa at meron na siyang ticket pabalik po ng Pilipinas by June 20. Okay. Ulitin ko lang, Mama, June 20 yung date na makakauwi po itong si asawa po ni Sir Khalid. Apo, kaya na po kami po ay nagsisecure pa ng kopya mismo ng ticket para po magawan din po namin ng endorsement at ma-assist din po siya pagdating po sa airport. So, naghihintay pa po kami ng feedback po from the Philippine Recruitment Agency for the copy of the ticket. But pag na-exit visa na po kasi, para lang sa kalaman din ni Sir Khalid, ibig sabihin po, ito po ay anytime pwede na pong umuwi at makapili niya ang kanyang asawa po, si Aslima. Apo. So, i-confirm po namin at co-coordinate at tatawagan din po namin si Khalid for the confirmed flight schedule on June 20. Apo, balikan ko lang, Ma'am, si Khalid, Sir Khalid. Sir Khalid, narinig niyo po si Ma'am Sherilyn from OWA na anytime po makakauwi po itong asawa mo. Maraming salamat po. Kung ganun lang ang mangyari kasi mahirap na. Ang sabi daw ng share niya, kung mayroon daw pera yung asawa mo, pwede ka makauwi. Kung walang pera, dito ka na lang muna. I-hold daw nila. Apo, doon. Sir Khalid, wag po kayong mag-alala kasi hindi na po yan mangyayari dahil from OWA na mismo po nanggaling na tutulong po sila na makauwi. Sinisecured naman nila na makakauwi po itong asawa mo sa lalong madaling panahon. Ma'am Sherilyn, ano po yung mensahe natin or assurance dito kay Sir Khalid? Okay, Khalid, so naunawa naman namin, syempre habang hindi nyo kasama ang inyong asawa, ay hindi pa talaga kayo parang makapaniwala na ba? Rest assured po, ito po ay monitored po ng OWA, kaya nga po kami nakakuha ng ganitong update. At kausap mismo namin yung ating pong taga-MWO po o taga-OWA Riyadh. So, confirm po yan. At ayan din naman ang report ng kanyang Philippine Recruitment Agency at kinonfirm naman ng ating mga official po. Apo, maliban po dyan, Ma'am Shi, may karapin po bang kaso itong employer ni Aslima sa ginawa nitong paglabag sa kontrata na 3 pamilya na raw ang kanyang pinagsilbihan sa 4 na buwan pa lamang niya panunuluyan doon sa Riyadh? Okay, ganito po. So,
kung si Aslima po, pagdating niya po ng Pilipinas, ay willing po na magsampa po ng kaso po laban Opo. po sa kanyang employer at ganoon din po sa kanyang mga agencies sa abroad at ganoon din po sa Pilipinas. Sila po ay, of course, pwede naman po magtungo po sa Department of Migrant Workers. So at sila po ay tutulungan po ng DMW po para po makapagsampa po ng reklamo. Opo, ano po, Ma'am Shi, ang magiging proseso para makauwi po ng ligtas itong si Aslima? Okay, para makauwi po siya ng ligtas, unang-una po, hawak na po ito ng OWA po. So ako na po mismo yung nagsasabi po na siya po ay makakauwi na po. Dahil po ito ay monitored po mismo ng opisina ko po. Opo, dahil po dyan... So, hinihintay lang namin yung copy po ng ticket for June 20 po. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Maraming salamat po, ma'am. Okay po, welcome po. Opo, Sir Khalid. Sige po. Maraming salamat po sa inyong lahat.